Happy New Year, Gayen! What's up mga ka-BFL? Ayan, Happy New Year! Ayan. Nakikita nyo ba guys? Bali magpapalaro po kami ng yung group. Yay! Kagaya nyo na yung ganito kailangan kumaano niya yung item dito sa loob. Ito ba yan ha? Ganyan ba yan ha? Ganyan? Baka alas 12 na tayo matapos. Ganyan. Hindi, basta makapasok sa dyan. Yan. Ulit-ulit. Ikot tayo. Okay na yung ganyan. Yung ganyan. Okay na ganyan. Huwag lang yung ganyan talaga. Pwede. So, ayan guys. Simulan na natin ang masaya. Ayun, gusto lang namin mag-thank you sa sponsor ng aming palaro ngayong gabi kay Sir Daya. Kay Sir Daya. Yan. Yung binigay nyo po sa amin, din namin binili lahat ng milk tea at baka kami magka-diabetes. Yan. Yung mga gamit na lang po sa bahay. Pagkain, panghanda. Dahil lang ayaw montay. Kunti lang yan mga ka-dragon. Aroy yan. Uwi ka na daw. Kunin niya na yang. Ala ka. Meron tayong kape, meron tayong spaghetti, meron tayong suka, pansit, may sabon, may asukal. Masyadong dikit. Bakit pa bilog? Ginasundan nila yung bilog. Nako, yan na nga bang sinasabi ko eh. May resibo pa. Subukan man te. Dapat nasa guhit tayo eh. Hoy! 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 Wala! Try yan! Wait lang! Ilagay natin to Tagwa 100 mo eh. Ay! 100 ko nga! Dandanin na! Buo nga natin mantikan! Ayan. Ano kami yung live? Medyo gipit kami. Iga nyo to baka. Hapit na hapit. Yan. Hindi, ayos lang yan. Siyang yang. Napapadampot. Yan! Yang representative ka ni mami mo. Galingan mo ha? Ha? Yehey! Kama. Yehey! Lay, 50-50. Dagdagan mo rin yung iba. Window mo yung pera. Oy, parang may 3-0 ha. Wala. 2-0 na. Nagbasit gaya. Mabagsit. Marami na yan. Unak mando marami kanina kay nasa batya eh, pero nung may na kunti pala. Ilapit yung video kay iba.
masyadong din naman gulungan. Ay, yung karanggoy. Bato-bato ko lang ang bihon sa Tiligaya. Ha? Hindi ka pa nakabili ng bihon. Again. Wala, siyang yan oh. Wanan, inawid nan. Ngayon. Enjoy ang papat. Naku, Santi ata maswerte ngayon ha. Naku, niya lahat ha. Hindi na po si Antia. Sino mauna? Walang pa nakasayang sa amin. Sino mauna? O, saan nasa guhit kayo ah? Oh, wait lang. Kuha na ba yan? Final na? Final na. Oh, ayan guys. Ang Tiligaya ang mauuna. Galingan mo, tits. Okay. Wala. Wala. Bakla. Bakla. Wala. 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 Antay, may brilliant na sabon dito. Oh, sa antipasing naman, guys. Antipasing brilliant. Hala, hala. Kalayo. Siyang yang tuwang-tuwa. Yan, dali. Kaya baka salubungin niya yan. Masyadong malakas. Kontrolin nyo lang. Yan si Ate Greta naman. Ha! Wala. Sabi naan nyo lang. Ate Unsang. Yan. Hala. Hala. Wala. Abuti tayo alas 12 dito. Wala pang makakuha. Siyan yan. Ang tuwa. Hala. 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 Wala na. Oh, ako na. Ako na rin eh. Malayo masyado lipat. Maglapit tayo. Masyadong malayo. Hala! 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 Ah! Ah! Wala talaga. Kamot ulo ah. Reklamo na. Madumi yung kamay kinawag ko sa gulong. Wow! Kanina ang antipaseng. Wow! Nakaisa na guys. Stick O. Lagay ko to sa batya. Stick O. 1-0. Yang tabi. Wala. Malayo. Hala, si Yang Yang. Inaala na ba't eh? Ha? Katiga.
Matigas ang ulo ng batang to. No! Yang! No, ah! Dito yung kuya, magkakasama. Op! Oh, pwede na yan. Pwede na yan? Pwede na yan. Pwede na ito? Kaysa naman sa wala. Yay! Oh, get mo popot. Yan, si Gigi naman. Kaswerte na Antipasig! Nakadalawa na! Sabi kayo muna kay Cha. Ito, Cha. Okay. Oh. Wow! Sakto wala tayong mantika. Walang swerte. O, next! Bagalan nyo lang. Hinaan nyo lang. Ah! Nagbalik pa eh. Ayan o, magaan. O, tapusin nyo muna. Palitan natin guys ang interior. Yang! Naku, si Yang. Go, Auntie. Go, Auntie. Go, Auntie. Ha? Wala. Itapon na lang daw. Ano? Yo, 50 pesos! Antipasig! Naka 100 na sa Antipasig. Madonna! Finally. Wow! Kanina yan? Kantiligaya? Magic syrup. Nice one. Pakita mo rin, ante. Yay! Ano yun yang? Dali, karga kita. Pagod na ikaw? Pagod na popot? Hindi ako nagawa pa tayo. Sino mag-sub sa akin? Wala. Dapat ilapit-lapit na to. Mas maganda daw dito sa kabilang side. Oo. Hanapin niyo yung magandang pwesto. Ha?
Pag hindi pa nakalagpas dito sa puti, ulit. Ulitin nyo. Sige, yaman na. Si Yang oh. Pasok na sa... Mukhang kape, sakto! Adik sa kape! Oh, sakto, mahilig sa kape. Pakita mo rin eh. Yan, oh, sakto ah. Huwag kang mawala ng pag-asa. Wala! Ang kukulay tumot! Oo, ang magtulak de yan. Hala, napanas sinikpa mo. Nice one. Ang tiligaya hanggang madik sarap ka na lang. Nagpalang nga ito yung abayangin na. May babasag nga ay. Ala! Bakit? Yan tiligayo. Wow! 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 Sayang! Pagbilis. Ay, dapat pala naglagay kami ng ano dito eh. Camel. Na sigarilyo. Kaskada lighter. Oop! Wow! 50! Oh, ikaw na. Ikaw magkano sa akin? Woo! Pwede na yan. Yay! May suka at toyo na. Ayun na naman. Gina. Dinispat-ispat ni Kuya Dani. Ba't may kape ulit? Oh, nag-ilo pa yan. Ayan, ang tuman. What? Palaruin din natin guys sila ano, Kuya Tanod. Wow! Si Kuya ano naman? Hala! Ano na ginagawa mo dyan, JJ? Hala! Hala, katuwang-tuwa. Hala! Ulit, ulit! Lagi kasi nandoon eh! Hop! Hala! Oh, 50! 50! Pwede na. Pang ano niya, pang yusi. Ay, spaghetti!
pasahan ng anak. Matinding pangangailangan ni Gardo Versoso. Wow, asukal! Hala! Hala, may kape na, may asukal pa. Tibay mo, Brad. Sana all. Kiss mo na, tita. Sandali, gayaw. Ayan o! Pasok sa baba! Hala! Hala, kape! Kape! Relax! May kape na naman si ate. Ante, ilan na yung nakuha mo? Wow! Sana all. May pangtayin na ako. Wala! Dito. Op! Op! Inite! Puro chichirya sa... Si Papa! Hindi mo na makawakan. Lagi sa pista to. Representative natin sang. Kami wala kaming representative. 150! Aray! 50! Sakto! Dali oh! Tanga ko sa'yo ah. Magaling mag-sakto to si Kuya Dan. Thank you! Kumpleto ka lang yan. Ganyan, maraming salamat po. Hakot Award. Apa nakahugas yan? Happy New Year! Hello, yung kaparte ko. Sukal kape. Para sa'yo talaga yan, yung kape at asukal. Nakalimutan niya na yung motor niya. Siya! Kala ko sabi mo! Sabi nanto! Shopee! Naging Shopee na! Asukal! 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 Yun o, nakaisang asukal si Kuya Bubot. Wala ka mang kape, naubos na. Gatas na lang. Bira na lang kunin mo para may pambili ng kape. Nakaayat ni tita. Gingduron mo sana, ante. Matindi pangangailangan, pira. Oh, ako. Lapit-lapit na yung iba. Ay, sos, pates! Dali ang pates! May pangkisa ko lang kanset. Wala, dire-diretso. Ante, ito sana o brilliant. Sayang.
Ako. Noodles. Ayan o, 50 pesos. Ayun. Thank you po. Taro, paiba-ibang pisto ni Tita Legs ah. Sinirig pa. Pag-iyak na. Agibit ka sa ibakot. Nako, yan na. Mag-iyak ka pa, karami mo na nga nakuha. Pag ilaw ka ka dyan, maganda ng hangin. Lalakas. Oh, pwede na yan. Pumasok sa loob eh. Kalahati na eh. Basta nakalahati siya. Walang iyakan ng tiligaya. Ginagaya ka tuloy na yan. You know? Wow, 50 pesos, antipasing. Nice. Nakailang pera na Santi ah. Diyan lang. Nakakuha. Nahangin pa ka mo. Dali ang matatap. Ay! Ay! Swerte naman talaga. Kagagaling naman galit tong mag-asawa. For today's episode, yung mag-asawa guys, ang siniswerte ngayon. Ganyan dito kasi yung may mga banggaan para Deng, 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 deng. Nanay, teng, neng, neng, neng. Oh, si Yang Yang oh. dali. Dalin, dali. Sino siya? Wala. Maglaro ka rin Yang? Yan! 50 pesos! Wow, galing naman ni JJ. Okay. Boy bawang! 100! Oh, kunin mo na 100. Kayo Nis. Thank you po. Okay. Siyang yang oh. Mas magaling pa sila sa amin. Yung pamangkin ni DJ. Ako, meron din yan. Wala. Oh, yung bread ng dress sa'yo. Naku, anak ko naman yan. Meron na naman yan. Malakas. Malakas. Ikaw naman, Ana. Yang, magtira. Ha?
Yan, si Uncle Marcel, yung asawa ng Auntie Paseng. Yun o, sabon. Kanina yan? Ay, kaya yan, tantan. May tantan. Oh, maglaba ka na. Okay. Pasalubong kay nanay mo. Dali. Dali, Milo! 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 Pasalamat ka. Salamat po. Okay. Kaninong anak yan? Kaninong anak? Ha? Nawawala na akong pag-asa. Buy bawang! Pangpulutan! Nakuha yata ni Kuya Dan yung kalahati na item. Meron yan. Yan, kuha. Kuha yan. Kuha pero lumabas. Yun, meron to sabon. Salamat po. Okay. Sige. Naku, dami na naman kanta. Yun o. Yun o. Bear brand. Ah! Bear brand. Daw ayaw mo man. Sabihin mo lang. Salamat po. Okay. Wala maduna. Maganda yung purpose mo pero ayaw talaga. I-donate niya daw kay Kuya Efren yung makuha niya. Ayun na yung Shopee nante. Nakuha na yung Shopee mo ante. Shopee, naging Shopee. Galing-galingan nyo naman, guys! Uwi ka na siguro. Ayun na si mami mo. Kunin mo na to. Yo, may 50 pesos sa Uncle Marcy. Thank you. Oh, last to. Last 150 pesos. Wala, maduna. Ginulat. Sinadya niya yan. Matinding pangangailangan. Oh, kuha mo na, Jay. 50 pesos? Lehe. Thank you po! Happy New Year! Happy New Year, Dayen. Okay, let's go home. Yan, Happy New Year sa inyong lahat mga ka-dragon. Pauwi ng mga inday. Eh, kanya-kanya. Adapay batya.